Kali bakla ako. Kapag bakla, di ba dapat sa lalaki ako nagkakagusto? Gago ka. Gago ka. Oh, bakit? Ano bakit? Gago ka kasi in love ako sa'yo. Ano? Oo, visit ka. Bakla ako eh. Sumasali nga ako sa Miss Gay, di ba? Dapat sa lalaki ako magkakagusto. Dapat lalaki yung tinidate ko. Pero anong ginawa mo? Bakit ako na-inlove sa'yo? Mahal kita. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung paano. Basta mahal kita. Mahal na mahal kita. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Kali? Kali? Uy, Tita Juliana. Kumusta? Okay lang. Ikaw? Kamusta? Okay lang din. Kasali ka sa Miss Gay? Oo, ikaw. Sasali ka? Pwede na bang sumali yung mga lesbian sa Miss Gay? Siyempre hindi. Miss Gay nga eh. Anong ginagawa mo dito? Sinamahan ko lang yung pinsan ko. Contestant kasi siya dito eh. Okay, kalaban ko pala yung pinsan mo. Huwag mo masyadong galingan ha, para manalo yung pinsan ko. O ano ka? Gagalingan ko para matalo ko yung pinsan ng ex ko. Sige na nga, mag-prepare ka na dyan. Good luck. Salamat. Good luck din sa pinsan mo. Hi, Juliana. Hi, G. Saan yung holding area? Doon. Okay, salamat. Sandali lang, G. Bakit? Ipapakilala kita sa friend ko. G, this is Kali. Hello, tita. Tita talaga. Pamangkin ba kita? Nako, ganyan talaga yan. Tita tawag niya sa mga gays. Anyway, Kali, this is G. Kasali din siya dito sa Miss Gay. Kalaban din siya ng pinsan mo sa Corona. Hoy, Kali, bakit natulala ka dyan? Wala. Hi. Hello, nice meeting you. Nice meeting you too. Uy, Kali, nagsaing ka na ba? Hoy, Kali! Ano? Nagsaing ka na ba, sabi ko? Ba't mo kayo inuutusan? Di ba dapat ikaw magsaing? Eh bakit ako? Ikaw yung ate, ikaw dapat magsaing. Hoy, Pia, ikaw yung bunso. Bilang nakatatandang kapatid mo, inuutusan kitang magsaing. Ikaw na, tinatamad ako eh. Sige na. Ako na ngayon. Bukas, ikaw magsaing ha. Pasalamat na good mood ako ngayon. Ay, bakit? Anong meron ha? Wala. Ano nga? Kanina ka patulala eh. Ganda kasi niya eh. May chicks ka na naman. Si G. Sinong G? Kaibigan ni Juliana. Juliana ang ex mo? Oo. Teka, yung G, chicks ba yan na babae o chicks na gay? Chicks na gay. Wala, stick. Kakaiba ka talagang tibo, no? Ang nagugustuhan mo mga gay. Bakit? Masama ba? Wala naman akong sinabing masama. Ang sabi ko, kakaiba ka. Kasi hindi ba kapag lesbian ang nagugustuhan yung mga tunay na babae? Pero ikaw, yung gusto mo mga gay na mukhang babae. Di naman ako tumitingin sa kasarian. Tumitingin ako sa puso. Kakikilala mo palang puso agad. Wow. Ang ganda kasi niya eh. Yun lang, di siya nanalo sa Miss Gay. Pero para sa akin, siya yung beauty queen ko. Pero di ba sabi mo kaibigan ni Juliana? Oo. Ex mo si Juliana. Hindi ba komplikado yun? Popormahan mo yung kaibigan ng ex mo? Hindi ko naman popormahan. Wala naman akong balak. Basta nagagandahan lang ako sa kanya. Teka lang ha. Sagutin ko lang to. Hello? O bakit? Sa Biyernes? Wala naman. Okay, sige. Salamat.
tumawag si Juliana. Ini-invite ako. Inuman daw sa kanila. Bakit daw? Sino may birthday? Wala. Celebration daw. Kasi siya yung nanalong Miss Gay. Ah, okay. Pumunta ka rin daw ah. Invited ka rin eh. Sa wakas, dumating din kayo. Congratulations, Juliana! Ay, salamat ha. Bakit ngayon lang kayo dumating? Traffic eh. Congratulations ulit ah. Salamat. Guys, eto si Pia tsaka si Kali. Mga kaibigan ko yan. Hello! Hello. G, batiin mo naman si Kali oh. Hi Kali. Hello. Ayan ha, special mention ka na G ha. Bakit? Anong meron? Huwag ka na maraming tanong dahil late kayo. Shot muna kayo oh. Hindi, mamaya na. Kakain muna kami. Hindi, shot muna. Gumuguhit. Oh, ikaw naman Pia oh. Hindi ako pwede. May pasok ako bukas. Daya. Sali kayo sa game? Anong game? Spin the bottle. Kakain muna kami. Mamaya na kayo kumain. Niluluto pa yung second batch ng handa. Umupo muna kayo. Dito na kayo sa tabi ko. Salamat. Okay, game. Spin ko na yung bote ha. Walang daya to. Buwan naman no, Kali. Ginaya mo yung pag-ikot. Hindi Kitang-kita nyo naman kanina eh. Walang daya. Okay, sige. Truth or dare or shot? Truth. Mahal mo pa ba ako? Wow! Grabe yung tanong! Bakit? Nagtatanong lang naman eh. Mahal mo pa ba ako? Minahal kita noon. Pero ngayon, hindi na. Grabe. Mabuti naman. Grabe talaga. May ganong tanong. Oh, game. Oh, ikaw na Kali yung magpapaikot. Juliana. Daya. Wala walang daya oh. Grabe siya. Game. Truth or dare or shot? Truth? Ayan na. Sige. Eto mahal mo pa ba si Kali? Oh, sagutin mo yan, Juliana. Hindi Oh, Magkaibigan na lang talaga kami ni Kali. Hanggang doon na lang yun. Tsaka na-realize ko na mga totoong guys talaga yung gusto ko. ay grabe ka kay Kali. Wag ganun, Juliana. Hindi, okay lang. Wala namang masama dun eh. Sandali. Ako na mag-i-spin. Game? Sige, go. G! Oh, si Gina, si G. Truth or... Dare. Ay, Hindi pa ako dare tapos ya. magtanong. Grabe. Sorry, excited lang. Truth or dare or shot? Dare. Ay, Okay, sige. Ano bang magandang dare? Wag naman natin masyadong pahirapan si Tita G. Tita G talaga. Oo, Tita G. grabe sa Tita G, oh. Alam ko na. I-kiss mo yung hottest guy na nandito ngayon. Uy, wag. Sobra naman yata yun. Hindi. Kaya ni G. Wag na, ibang dare na lang. Game na G! Sino sa tingin mo yung hottest guy na nandito ngayon? Kiss mo na! Oh my God! Oh my God! Wait lang, hindi ko kinaya yun. Ako rin! Grabe. Hindi ko kaya! Pengin pulutan, Diyos ko! Grabe. Bakit mo ko hinalikan? Ayun yung dare, di ba? I-kiss ko yung hottest guy na nandito kaya I kissed you. Juliana, bakit mo naman ginawa yun kay G? Anong ginawa? Yung dare mo kanina. Malay ko bang gagawin niyo talaga yon? Joke lang dapat yun eh. Dapat magbibigay pa ako ng isang dare. Pero yun, hinalikan ka ng bigla ni G. Hindi lang basta halika. Sa lips pa. Wag mo nang asarin si G. Baka mamaya ma-awkwardan sa atin yun. Sandali lang, Callie ha. Parang masyado kang concerned kay G. Anong meron? Wala, baka lang kasi makasiwa sa atin yung friend mo. Hindi yun. Kalog din naman yun. Tsaka, isa pa, tingin ko, bet ka ni G. Wag mo kaming pagtripan. Hindi ko kayo pinagtitripan, no? Madalas kasing magtanong sa akin si G tungkol sa'yo. Kung single ka ba daw? Kung nagkaroon ka ba daw dati ng girlfriends? Mga ganong tanong.
Kaya tingin ko interested sa'yo si G. Hindi yun. Bakit kinikilig ka? Hindi ako kinikilig ah. Sus, kinikilig si Kali. Hindi nga. Pero seryoso ha, kung gusto mo siyang pormahan, go lang. Hindi naman issue sa akin na, alam mo yon, may pass tayo. Hi, Tita G. Huwag mo na akong tawaging tita. Bakit naman? Cute kaya, Tita G. Ewan ko sa'yo. Sorry kanina ah. Sorry saan? Doon, pinagtripan ka ni Juliana. Bakit ka nagsusorry? Wala lang, pakaramdam ko lang. Napagtripan ka ni Juliana eh. Kalimutan mo na yon. Wala lang naman sa akin yun eh. Wala lang sa'yo? Bakit? Gusto mo ba lagyan ko ng meaning yung kiss ko sa'yo? Bakit ganyan yung mukha mo? Wala. Hindi ko lang alam yung isasagot ko sa tanong mo. Well, sorry din kasi hinalikan kita. Hindi ko man lang inalam kung gusto mo bang halikan kita. Okay lang naman. Pakipot ka pa? Gusto mo rin pala? Hindi ah. Okay. So ayaw mo. Hindi naman sa ganun. Pero kasi dapat, basta. Bakit basta? Wala. Kalimutan mo na yon. Let's all move on. Hindi ko pwedeng basta-basta kalimutan yun, oh. Bakit naman? Basta. Umamin ka na kasi. Nagustuhan mo yung kiss ko sa'yo, no? Ano? Bakit hindi ka makasagot, ha? Kali, pulang-pula ka na, oh. Pati ba naman ako, pinagtitripan mo ako, ah. Hindi kita pinagtitripan. Natatawa lang ako sa'yo. Ang cute mo kapag namumula ka. Cute ako? Ewan ko sa'yo. Wala nang bawian. Nakukitan ka pala sa akin, ha? Pero, Tita G, seryosong tanong. Pwede ba kitang ligawan? Tinanong mo kung pwede kang manligaw? Oo, nilakasan ko na yung loob ko. Nakahiram na rin ako ng kunting lakas sa alak. Aba, ano sagot sa'yo ni G? Pag-iisipan daw niya. Hindi ako malabo yan. Di naman ako nagmamadali. Kadiri nga kayo kahapon eh, di ba yan? Ba't kadiri? Kadiri kaya? Hinalikan ka niya? Anong kadiri dun? Hello! Kadiri! Kadiri kaya kapag nakikita mo nakikipaghalikan yung kapatid mo, kadiri talaga. Smack lang naman eh. O sige, ako ba, kapag nakita mo kong hinalikan sa labi, hindi ka mandidire? Mandidire. Same. Pero okay lang ba sa kanya na pumasok ka sa relasyon? Ano ibig mo sabihin? Siyempre, bakla si G. Lesbian ka. Hindi ba issue sa kanya yun? Siyempre kapag bakla, lalaki yung hanap. Mukha naman akong lalaki ah. Alam ko. Pero basta, parang komplikado eh. Sinabi niyang manliligaw siya? Oo. Anong sabi mo? Sabi ko, pag-iisipan ko. Ano ka ba, G? Dapat pumayag ka na. Mabait naman si Kali ah. In fairness, kwapo. Siyempre, dapat kilalanin muna namin ang isa't isa, di ba? Paano niya makikilala yung isa't isa kung hindi ka magpapaligaw? Bahala na. Ano ka ba? Push mo na yan. Gora na para makaka-love life ka na. Okay lang ba sa'yo kung sakali? Oo naman. Sabi ko naman sa'yo, magkaibigan na lang kami ni Kali ngayon. Hindi issue sa akin kung sakali mang nagiging kayo. Sure ka? Oo nga. Wala na akong feelings for Kali. As in, magkaibigan na lang kami. Hanggang doon na lang ngayon. Ewan ko. Natatakot kasi ako eh. Saan? Kasi bakla ako, tapos tomboy si Kali. So, Ayun. hindi naman issue kung bakla ka tapos tomboy si Kali. Wala akong nakikitang masama doon. Ikaw, wala kang nakikitang masama. Paano yung iba? Okay.
So, natatakot ka sa iisipin at sasabihin ng mga tao sa paligid nyo. Ewan ko. Alam mo, G, kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi yung mga tao sa paligid mo. Gumawa ka ng mabuti, sasabihin nila pakitang tao ka lang. Gumawa ka ng masama, sasabihin nila kampon ka ng impyerno. Wala kang gawin, sasabihin nila ang tamad mo kasi wala kang ginagawa sa buhay mo. In short, hindi mo kontrolado yung sasabihin sa iyo ng mga tao. Salamat sa paghatid ah. Basta ikaw, Sabi ko naman sa'yo, kaya ko nang umuwi mag-isa. delikado kapag mag-isa ka lang, gabi na. Mas maganda may kasama ka. Salamat. Callie, Ano yun? bakit ako? Anong bakit ako? Bakit ako yung gusto mong ligawan? Bakit hindi tunay na babae? Ewan ko rin eh. Anong ewan ko? Ewan ko, di ko alam. Basta iba yung nararamdaman ko nung una kita nakita. Di ko rin may paliwanag yung nararamdaman ko kapag kasama kita eh. Pero huwag ka mag-alala, di naman kita pipilitin kung ayaw mo eh. Sa totoo lang, hindi ko alam kung handa ako sa ganitong klaseng setup. Okay lang, wala namang pilitan. Pero Callie, kitang bigyan ng chance. Ano ibig mo sabihin? Galingan mo sa panliligaw ha, para mapasagot mo ako. Talaga? Pwede na ako manligaw? Salamat! Thank you, Lord! Thank you, thank you, thank you! Daming thank you nun ha. Promise, hindi ko sasayangin yung chance na binigay mo. Pormang-porma tayo ah. Saan ang punta ha? May date ako. O sino naman ka-date mo? Si G. Pumayag na siya manligaw ka? Oo naman, ako pa ba? Iba talaga kamandag mo, Kali. Tigilan mo nga ako. Alam mo, hindi kita maintindihan eh. Dati, nag-girlfriend ka naman ng mga tunay na babae. Aba tapos ngayon, mga bakla naman yung nililigawan mo. Ayos ah. Bakit? May masama? Wala! Hindi lang kita maintindihan. Kapag na-in-love ka na, maiintindihan mo rin ako. Akala ko ba manonood tayo ng sine? Oo nga. Kung manonood tayo ng movie, anong ginagawa natin dito sa simbahan? Siyempre, first date natin to, di ba? Gusto ko magpasalamat kay Lord kasi tinupad niya yung wish ko. Anong wish? Maniwala ka man o sa hindi, matagal ko nang dinadasal kay Lord na sana mahanap ko yung taong para sa akin. Yung taong mamahalin ako ng sobra. Sinama kita dito kasi feeling ko, ikaw na yun. Ewan nga sa'yo. Gusto ko lang mag-thank you kay Lord kasi nakilala kita. Kailangan ko magpasalamat kasi unti-unti na niyang tinutupad yung mga prayers ko. Iba ka talaga bakla, babaeng bahay ka. Tumigil ka nga. Bakit? Totoo naman ah. Lagi kang binibigyan ng flowers, ng chocolates. Lagi kang sinusundo tsaka hinahatid. Tapos, kapag nagdi-date kayo, laging si Callie ang taya. Iba ka, G. Babaeng babae. Pakapa nga. Baka pa ng ano. Pakapa ako ng puson mo kasi baka mamaya tinutubuan ka na ng ovaries. Sira. Ano? Hindi mo pa ba sasagutin? Ewan ko. Hindi pa rin ako sigurado eh. Okay, sige. Masaya ka ba kapag kasama mo si Callie? Namimiss mo ba siya kapag hindi kayo magkasama? Namimiss. Pero hindi ko alam. Hindi ko kasi maintindihan kung ano yung nararamdaman ko. Hindi mo maiintindihan. Hindi. Hindi mo maipaliwanag. Hindi. Bakla, in love ka na! In love agad? Ganun ba kabilis yun? Hindi ganun kabilis yun. Dati ka pa in love kay Callie. Dinidinay mo lang.
Bakit kanina ka patahimik? Uy, Tita G, ba't kanina ka patahimik? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong tatawaging tita. Hindi naman kita pamangkin eh. Yun, nagsalita rin. Problema ba? Uy, ikaw umiiyak. Wala. Anong wala? Bakit? Ano ba problema? Ba't ka umiiyak? Nakakainis ko kasi. Bakit nga? Ano ba ginawa ko? Kali bakla ako. Kapag bakla, di ba dapat sa lalaki ako nagkakagusto? Gago ka. Gago ka. Oh, bakit? Ano bakit? Gago ka kasi in love ako sa'yo. Ano? Oo, visit ka. Bakla ako eh. Sumasali nga ako sa Miss Gay, di ba? Dapat sa lalaki ako magkakagusto. Dapat lalaki yung tinidate ko. Pero anong ginawa mo? Bakit ako na-inlove sa'yo? Di ko alam kung matutuwa ba ako o malulungkot ako sa mga sinasabi mo eh. Gago ka. Gago ka. Okay lang naman kung di talaga pwede. Okay lang kung ayaw mo sa akin. Di naman kita pipilitin eh. Di ako tunay na lalaki. Wala naman ako magagawa dun eh. Hindi ko alam. Hindi ko maintindihan kung ano nararamdaman ko. Okay lang ba to sa'yo? Anong okay? Okay lang ba sa'yo na bakla yung magiging girlfriend mo? Wala naman sa kasiraan yun eh. Kali, mahal kita. Mahal kita. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung paano. Basta mahal kita. Mahal na mahal kita. Mahal din kita, G. Mahal din kita. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love Radio.